Godspeed to the city street. Buti nga kita. Nakakagita wala nang gulpi ng maray. Bakit di ba ano ang hindi ako magpapasya. Ang dami-dami pa. Alas 8, 6:30 pa lang. Kahit tagal pa. Talubungan. Ganun ang sistema ngayon. Ilan taon ang anak mo, Doy? 24. Pasok na hindi pa. Dito ka lang. Wait. Nakikipila sa ayuda. Sa pag-asin, Suarez, makakal talaga mukha. Maraming Suarez dito. Bilang meron po pinigay si Congressman 4,500 is not. So first come, first serve. Okay, good morning po sa ating lahat. Niliwanagin po namin. Ano po? Ito po ay wala pa po. Pinaranan, o BSA, o kung ano kahit na SSS,
บอกว่าไม่รู้มีอะไรต่อ Dumating ako ng order eh. Dilo, baka magsisi naman niya mas. Sa ano, maraming kasi guys. Tatantin mo lasin pala ito. Kung doon mo, kung padalukan doon may tekstada dito na short na. Ay, kaliwa na lang. Oo. Ayan eh, yan na. Liliko ko. Travel lovers in O, doon katabi yan, ang medyo ng mayari na. So, sa kaliwa na yan. Doon na tayo dito kasi doon na yung bahay nila. Kanilang din bahay? Yan tindahan na yan sa kapatid ni John, si Matit. Yung, ano yata ni LC, yung bus, doon may bahay. Yan gitnang yan eh. Magbusina ka na. Ano gitna? Magbusina ka sana eh. Ay! Doña Lola Nora. Ay, naku. Wala siguro. Saan lang sila? Nasa may mga aso na. Okay lang. Kung tayo bago makat. Tayo ng aso. Yan na si Inday. Ang dami pala nilang aso. Ang bahay na rin, ano, ganda-ganda. O, ganda lang. Buhok mo, Arloa. Dito na. Ay. Nung sila, che. Dito yun. Tapos sa taas, hindi ko na ano. Wala pa. Kami lang naman ko na yung kuryente. Ay, kasi isa lang ang ano. Yung mga magkakasabay na pinanganak. Timing pa tayo. Pinakanta natin si Jay. Hindi naman ako kumakanta, ante. Ano ka ba? Gusto mo pa ulanin? Galit ng kanta nila, ano? Sila ah. Kapirting at Kuya Ambet. Lalabas ba sila? Labas! Nagluto talaga si Inday, no? Alam niyo na yung ano, alam niya naman pala.
Pinapakyut pa yun yung ni Carlo. Oh. Wow, yung paa niya. Ibang klase. Yung paa niya brown ang kulay, parang sila. Mansyon ni Inday. Naggasgas na. Kayo talaga. Oo. Rin naman po yung bata. Makakalabas naman ako doon, ano? Makakalabas naman ako doon, ano? Maganda to. Bay, ano pangalan na? Ay, magkukumute na lang sila. Hindi nyo nadadaan. Tapos electric pa. O, tandaan nyo na ito niya. Kasi minsan matigas yan, oy. Ano? Kasi... Anan! Asa si Ate? Inuman. Papel namin. Alam mo naman, mga paa. Dapat ready na kayo. Ano? Tingnan ko. Maganda? Wala, balit lang daw. Isa lang pati. Ito dati sa Oo, galing pala siya doon sa paa. Ano ka ba? Di doon sa'yo na, ganyan kung marami ka rin i-harvest ng mga iba-iba. Ay, ano? Yan. Can we go with them? No. Ito na kami titira. Luluin doon we go here. No! Oh, let's go! Sama ba? Lawak. Sige natin. Dito ako auntie sa loob. Uy, kasi yan. Hindi ka kasama. Mabarungal na naman, Auntie Ket. Hindi ka kasama kasi yan. Mama will stay. Come with the bike, okay? Si Enrique kasi yung tipo ng lalaki na maalaga at piliin. Malambing siya kahit sa harap ng How much is maraming that? tao. It's 115. Marami na nga sa mga opisina namin ang nag-akala na may relasyon. Tayo muna nga sa ano. Saying with that speaker, you know. Bucket? Can't we just buy 7. the normal one? The colorful one. Ah, here. I think it's number 7. 8. Ganito. This is for, not for a boy. Right? No? Tip yun ng matalim. Ano? Nagpabigan na siya lalim. Sayang nga yun. Yung motor. Ang palitan. Brisa na so anak kikiring. Paulo, may kadalawa kang pato ha. Wala akong pasalubong. Ako sarado. Oi! Ayun na yun, nakabitin dyan kanina. Wala nang ano dyan. Nakabarang na pamburo.
Welcome to our destination. We just have landed. Hanap kami ng kape dahil inaantay na ako. Isa lang. Ayan pa, senyorita, dalawang yan. Bailey. Wow, may bunga na yung bayabas, tay. Nagaling daw natin yung sabi ni Benny. Oy! Kainin niyo na lang kasi dito. Paninda ko rin kasi nalungkot. Gimbal daw, sa loob. Ay, oo, sige na lang kasi pag dito para sa sakit sa tenyo. Wala namang amoy. Ay, dito ka sa harap. Wala, unsa ito ang sarap. Yan si mama mo. Dito ako kata. Hindi. Hello? Let's tayo. Kaya nga, dito tayo na eh. Sila tita mo, Archie. Dito ka, dito sa likod. Ay, Venice, dito ka na lang kay Kuya Carlo. Dito. Ano mo? Bitaya. Diyan ka na lang sa harap. Nandito na ka? Mauupo ka ba siya? Sino pa ba yan? Mama. Ayun, nakapasok na si Bailey. Courtesy of all of Zizia din eh. Oh, sakto. one salon. Ay, si. Sabi ni Robby. Salamat. Tanong pizza. We wait for Papa Darwin. You said enough first. You want to see? Mahigit 100 kilo. Kapag nakakita ko, parang Ano mo rin nabili pa gani? nauna pa rin yung ano, no, Robinsons. Mas malaki pa nga yata sa Robinsons. Parang sa Urdaneta lang. Malaki pa po dito, di ba? Oo. Maganda rin dito. Sarado na siguro. Ang ganda. Lamig! Ganda yung church. Sarado na. Sarado na. Ba, ano yun? Ang daming mga angels. Sabi sa'yo, 50 minutes ulit. May ilang metro na. Di Guzman. Kay JB Di Guzman. Nakapal. Hindi, kasi baka
Okay, 1, 2, 3. Smile. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. Okay na. Picture.
Ha? Nakadim kasi.
It's so hard to understand. We just want to walk together. It's hard as far as we can. 'Cause we are ready for a stormy time. Yeah, this is the way. The end. Alright, stars are right. Halos hindi po mo, no, honey? Mag-badminton dito. May event place din sila. Sa Crusher. Sia! Sia! Galit si Lola pag hindi ka pupunta. Hindi na nakapicture pa. Ang daming space, charot. Tapos dadalhin nila kung ba yung badminton. Dito na mag-badminton, uwian na. Sibak ka sa akin. Ba't lumalaba yun? Lumabo nga bigla nung sa'yo eh. Hindi, dapat kasi ganyan mo para mag-focus. Kanina kasi lumabo nung dinala ko sa kanya eh. Tricycle! Doon ka na mamaya ka na sumakit at sasakay kami. Doon, bababa kami sa kanto. Sasama pa ba ko, Di? Sama muna ako. Hindi ko alam. Ano tong mangga ni? Nula tayong mangga. Ito. Ako talaga kasasabi lang ang cellphone. Bulacan. Bulacan. Ha? O Bulacan. Ganda ka ni. Yung pabagyo, nasaan? Crusher. Pabagyo. Adito! Oh, yan! Imin! Ha? Apat tayo nandito. Isa, tatay,